Magandang araw ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Nakakasana ang alokasyon na ilalaan para sa mga magsasaka at mangingisda sa iba't ibang bahagi ng bansa na naapektuhan ng Bagyong Tino at Super Typhoon Uwan nitong nagdaang mga araw. Inanunsyo ni Assistant Secretary Arnel de Mesa, spokesperson ng Department of Agriculture o DA nitong Lunes, November 10, na nakahanda na ang 1 bilyong budget bilang tulong sa sektor ng agrikultura. Kalahati nito ay nakatuon para sa mga naapektuhan ng Bagyong Uwan, partikular sa mga manggagawang bukid at namamalakaya sa Central at Northern Luzon. Kabilang sa pinamahaging tulong ang farm inputs tulad ng palay, mais at high-value crop seedlings. Bukod pa rito ang pagkain at patuka sa mga alagang hayop at fingerlings sa mga may palaisdaan. May pautang rin na nagkakahalaga ng 25,000 pesos sa ilalim ng Survival and Recovery o SURE loan at indemnification programs na maaaring bayaran sa loob ng 3 taon na walang interes. Hindi pa kasama rito ang pondo para sa mga magsasakang benepisyaryo ng Philippine Crop Insurance Corporation. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pagsusuri at pag-validate ng DA Disaster Risk Reduction and Management Operations Center sa mga ulat ng pinsala sa agrikultura sa bansa. Mga kababayan, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasaya na okasyon na bida nakikislapang higanting parol ng siyudad San Fernando. 32 days na lamang po at Giant Lantern Festival na. Makita-kita po tayo sa Robinson Star Mills sa ika-13 ng Disyembre ngayong taon. Para sa ibang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.